Ako po ay magpapalit ngayon ng ito po, yung rubber po sa pagitan ng windshield, kasi po siya ay maluwag na at medyo kumakalog na, kaya kailangan po nating palitan. Siya kasi alam niyo po ano, 2 times nang umangat yung windshield ko sa expressway, so mabuti na lang at kinaya pa ng ating technique. So ito po ay papalit natin. Pinapakita ko po ito sa inyo, mga XATV boys tsaka sa iba pang bike na may windshield. So ito po ay nadi-distort, so nawo-worn out, so nasisira po siya at lumuluwag po. 3 years and 2 months, so talagang worn out na po yung kanyang goma. So papakita po sa inyo yung katanggal day. Nakalasing po natin tong windshield kasi ay sus! Ito po ang epekto na hindi marunong umawag ng tools. So, luluwagan po muna natin siya. Itong screw para matanggal po natin itong windshield. At hugutin po natin yung goma para ilalagay po natin yung ating bagong goma. Siya na po at hindi sana ay mawak ng tools. Kabagal. Ayan, tanggal na siya, angat na siya. Kakamay na lang po natin, lalo po tayong tatagal kapag gano. Kapag ayan siya, oh ito nyo, ayan oh, distorted na. Ito po ay ano, ito pong ipapalit natin rubber, ay galing po mismo sa product mismo ng Honda, para wala po tayong worries na hindi magkakas. Ayun, sira na po siya. Ayan, ayan, tatapon na po natin siya at pupunasan muna natin ang windshield. Ayun, at pinunasan po muna natin itong loob ng windshield kasi napakarumi. Ganun din itong labas, itong ano, pinaka frame niya, dahil marumi din po, so kailangan natin linisan para may kabit na. Eh, ang hirap pong linisan kasi pag naikabit na yung ano, windshield. So dapat kapag kinalas na ganito, dapat po linisan muna ang loob para kahit matagal na uling tanggalin, eh malinis. Diba? Ganda ng pagkakagawa nitong ano, nitong frame ng windshield. Ito pong windshield kasi sa mga big bike ay very effective, lalo na kapag nasa expressway or nasa highway at mabilis ang takbo. Malaking bagay po ang windshield, lalo na sa mga ano,
mga pagbibilis magpatakbo. Or kahit po umuulan, kahit po mainit. Kasi kapag mainit po or mahangin, eh, at least nababasag yung windshield yung hangin at saka yung simoy ng init ng panahon. Ibig sabihin, direkta yung init na tatama sa katawan mo. So, ito po ang kagandahan ng may windshield na big bike. Unlike po ng mga naked bike, ayun, wala po siyang windshield. So, lalapat na po natin, kakabit na po natin, at ayun. Dahil wala po tayong assistant, ayun, niyayakap natin itong windshield, baka ma... baka mabasag eh, baka mahuhulog eh. Ayan, nakalagay na po yung apat po niyang bagong rubber. Na mayroon po nga po pala, mayroon nga po palang may thread po sa loob. So dito po papasok natin yung ating screw. Okay? Ayan. Ingatan po natin sa pagpapalit natin na mawala yung pinaka washer. Ito po yung rubber washer. So kailangan po mayroong rubber washer sa pagitan ng windshield tsaka nito screw para hindi po magalusan itong ating windshield. Ano din natin? Yun, ipitan na po natin. Ipitan muna natin ang ating kamay. Kasi maluwag pa naman siya. Nipitan na po natin para to make it sure na safe at saka ho siyempre hindi na malalaglag or wala tayong worries kapag tayo high speed or nasa expressway. Pero hindi po pwede na basta ipitan natin, dapat to ano lang, sakto lang para hindi ho agad masira yung rubber. Kailangan lang nakakapit. Ayan o, titingnan nun natin kung lumabas na yung pinaka dulo ng screw. Alam po natin na kumapit na po siya. Ayan. So okay po ba? Ito po ay para sa lahat ng b-bike na may windshield. Ito yung pong ilagay natin. So check nyo po ang inyong mga windshield. Baka po maluwag na rin. Katulad ng itong sa akin. Ito po yung napansin ko lang nung umangat, nung nasa expressway ako. Nung umangat. Grabe. Gulat ko po. Mabuti na lang. Dalawa lang po, ito lang pong sa baba ang umangat, hindi po natanggal to. Kasi kung natanggal to, maaari tumama sa mukha ko or tumilapon siya. Then yun, basag. Mabuti na lang at ito lang umangat. Ayan ka, nabiga po tayo ang mortar sa Honda service. So, thank you po. Sana ay nakatulong ko sa inyo. Mga kabig bike. Mga ka-adventurero. Bye!